So ayun guys, welcome sa channel namin, Wallace TV. So nandito kami ngayon guys sa sa boundary ng Aurora, Maria Aurora tsaka Pantabangan. So makikita nyo sa likodan ko, ayan yung statwa ni Aurora Aragon Quezon, yung asawa ni Manuel L. Quezon. So sa kanya pinangalan tong Aurora Province. Ayan siya. So ayan. So yan yung mga ambag niya, leader civico ng pangunahing unang ginang ng bansa sa ilalim ng malasariling pamahalaan ng Pilipinas. Ayan siya guys. So kung pupunta kayo dito makikita nyo yan. Ayan, makikita nyo sa likod ko. Ayan, we love Maria Aurora. So guys, pakita lang namin sa inyo yung daan papunta dito mula Pantabangan hanggang sa Baler, hanggang sa Aurora. So gamit yung QCY B2MT Pro dashcam. Tapos kung bago lang kayo sa channel namin, ayan, please watch and please subscribe, like and share na din. So Wallace TV, please subscribe, panoodin nyo to. Okay, let's go. Siguro ayun na rin talaga yung ano nila, yun na yung doon, no? Pwede ako doon, ano? Nakakabilis ka ba? Lang nga eh, baka biglang may umersa na ahon, no? Yun, no? Dito ka ba talaga? Doon ako, sa baba. Pa rin naman yun, buha pa rin naman. Yeah, dito. Kung hindi, magbalik ka doon sa taas. Baka sumabay.